Hey, what's up? It's Pat. Welcome back to another brand new video, guys. For today's video will be DIY coffee mask. So, ngayon, pag-uusapan natin yung DIY coffee mask. I tried it. Nag-trending siya sa TikTok and madami nagsasabi na effective daw yun na pampawala ng pimples, pampaglow ng skin, pampaglow ng face, nakakalambot daw ng mukha. So, trinay ko siya. I tried it for like a week. Bali, ang ingredients lang naman niya is coffee and then egg. Trinay ko talaga siya kasi nga, madali lang naman yung ingredients niya. And marami nagsasabi na effective daw. So, I tried it. Nung mga panahon yun, breakout talaga ako. And hanggang naman ngayon, meron pa rin ako mga marks dito. Ayan, dito sa cheeks ko. Dito kasi ako prone ng pimple sa cheeks. Araw-araw ko naglalagay day and night. Pagkatas ko maligo, ayan, maglalagay ako ng mask. And then, bagong matulog, naglalagay din ako ng, face mask. Yung amoy niya, hindi naman ganun kabaho. Hindi ako nababahuan sa coffee. I don't know. Pero yung iba, sinasabi na mabaho daw. Para sa akin, hindi naman ganun siya kabaho. Kung makikita nyo, yung pimples ko dati is parang medyo reddish siya. Alam mo yung kitang-kita yung mga pimples ko, parang putok na putok, yung ganun. After ko gumamit yun, parang nag-light siya. Hindi naman sa totally na nawala yung pimples ko, but nag-light yung skin ko. Tapos, napansin ko rin na lumambot nga yung face ko, parang hindi na siya ganun ka-dry compare sa dati kung skin. Ayan guys, as you guys can see, dati masyado akong madaming pula dyan. Pero ngayon, parang kumonti siya. Ayan, hindi na siya kaganon kapula. Hindi na masyadong halata yung pimples ko dyan. And actually, pimple mark na lang siya. Hindi na siya yung tumutubong pimples. So, ayan. Actually, hindi naman kasi perfect yung skin ko ngayon talaga. Kasi, isang week ko pa lang siya ginagamit. And kung ipagpapatuloy ko yung paggagamit nun, siguro, mas mawawala pa tong mga marks ko. Kasi nga, based dun sa na-experience ko, naglalight talaga yung pimples. Tapos, parang luminipis. And dito naman sa side is, ayan, hindi na din siya ganun ka pula compare sa dati ko. Ayan. Yan, hindi na siya ganun ka pula compare dun sa dating mga pimples ko. So, ang isa-suggest ko is gamitin nyo siya araw-araw and huwag nyong tigilan. Siguro, e-effect talaga yon. Since ako naman, isang week ko pa lang siya natatry. And may nakikita na akong pagbabago. So, pag ginawa ko pa yon, baka tuluyan nang mawala tong mga pimple marks ko. So, ayan. Ayun. Kasi nag-trending siya sa TikTok na madami daw gumagamit ng ganon. Tapos, effective, nawawala yung pimples nila. Pero guys, hindi totoo na pag naglagay ka ng isang araw, mawawala na yung pimples mo. Kasi meron sa TikTok na naglagay siya tapos biglang nawala yung pimples. Parang imposible naman yun, di ba? Parang isang araw mo lang nawala agad. Hindi ganun guys yun. So, kung araw-arawin mo yung gamit, ayan, magkakaroon ng changes yan. Ayan, I also recommend na i-try nyo din siya since hindi naman ganun kabigat yung ingredients niya. And I know, meron kayo niyan sa bahay, meron kayong itlog and coffee. Kung wala kayong ginagawa sa bahay, ayan, try nyo yung DIY coffee mask. Yes, I hope you guys enjoy this video and thank you guys for watching and I hope to see you guys on my next video. Bye!